Limang kataong inaresto ng Regional Highway Patrol Unit sa Bulacan. Ito ay matapos silang ireklamo ng isa sa kanilang biktima sa umano'y rent-sangla scam. Sa nasabing scam, re-renta ng sasakyan ng mga suspect, tsaka ito isasangla at di na maisosoli sa mayari. Nakilalang limang suspect na sina Jeneline Godoy, Harvey Odin, Lorenzo Sagayap, John Ace Chavez at Carlo Etomay. Sila ay pawang mga residente ng lalawigan ng Bulacan. Sa pagharap ng mga suspect sa CLTV News, kanila naikwento ang kanilang papel sa modus habang itinanggi naman ng iba ang kanilang di umano'y pagkakasangkot sa krimen. Ano po, ako po yung humaharap po doon sa mga tao. Pagka kailangan daw po nila ng driver, pinupuntahan po ako sa bahay. Ano lang po, nasundo lang po, nasama lang po ako. Po, doon po ako sa bahay niya kasi bahay po. Minsan po sinasama niya po ako pero hindi ko po alam kung ganun yung mga transaksyon nila, boss. Ako po yung nagre-rent ng sasakyan. Ayon kay Police Major Michael M. Villar, team leader ng Provincial Highway Patrol Group sa Bulacan, nagugat ang pagkakaresto ng mga suspect dahil sa sumbong ng isang concerned citizen. Nung March 1, mga 10:30, may tumawag na isang concerned citizen na sinasabi niya, yung sasakyan doon niya is allegedly nasa Loma de Gato, Marilao. So, at the same time, may isinasangla pang Montero. Ngayon, doon sa information na yun, nagpatakbo ako, personally kung tumakbo ron, pinuntahan namin, ino-offer pa sa kanila yung ipalit yung Montero. Nung wala nang gano'n, pinaresto ko na. Pumunta na kami, in-invite natin sa opisina. Nalaman namin na gano'n yung kwento. The same time, during that day na yun, may mga sinabi pa siya during the interrogation, umamin na yung grupo na may mga certain sasakyan pa silang na ibenta sa iba. Na isangla sa iba. So, yun yung flow niya. So, di na namin dito, nakuha yung Avanza, then Montero. After that, during interrogation niya, may mga sasakyan pang tinuro. Sa ngayon ay umabot na sa 8 sasakyan ang na-recover ng Provincial Highway Patrol Group ng Bulacan. Posible pa raw itong madagdagan ayon kay Villar. 8 yan, possible pang madagdagan. After kasi may mga certain possible pang napagsanglaan sa ibang tao. Malaki naman daw ang pasalamat ng isa sa mga biktima na may-ari mismo ng rental car agency sa PNP Highway Patrol Group. Nakatulong din daw dito ang Global Positioning System o GPS na naka-install sa mga sasakyan. So, awa naman ng Diyos na recover namin dahil yung ibang trackers po hindi natanggal. Ilang unit pa po ang inyong nawawala? Meron pa po kaming 3 unit na kailangang pero trackable pa naman po ngayon dahil hindi po alam ng pinagsanglaan na may mga GPS trackers po yung sasakyan. Pinatayan na po kasi namin sila ng makina. Ayon kay Villar, sasampahan na raw ng patong-patong na kaso ang mga suspect. Nagpasalamat din ito sa kanyang mga kabaro at sa mga concerned citizens na nakisa para maging matagumpay ang kanilang operasyon. For inquest sila ngayong araw na to. So, nakalagay dito sa yung 10883 natin, yung anti-carnapping, then estapa, true falsification. Yes, siyempre dito sa atin, tulong-tulong din team ng HPG Bulacan. At the same time, yung mga other concerned citizen na talagang tumutulong din para sa atin na ma-prevent yung ganyang sitwasyon or mga pangyayari na makapangloko sa ibang tao. Babala naman ni Villar sa publiko. Yes, iyan ang paulit-ulit na inaano ng Highway Patrol na nagkakaroon na tayo ng flyers, paalala sa mamamayan na huwag masisilo dun sa konting may offer kuminsan, tapos mababang renta or benta allegedly, at the same time yung malaking kita ron sa sasakyan. So, unang-una, ang Highway Patrol, laging bukas yan. Marami kaming Highway Patrol sa mga probinsya. Bago nila kuhanin yung sasakyan, pwede natin ipa-check o ipakita yung mga dokumento. Huwag silang maniniwala dun sa tamis ng salita nung kung sino may taong nag-o-offer ng magandang offer tungkol sa sasakyan. Felix Barrios, CLTV News.